Ginabi na kayo, sir. Ginabi na kami kagabi kaya Kayo yung tumawag. sarado na dito. Si Sir Josh. Oo. Sir pala yun. Oo. Kasi kami nakita na yung may sasabay na sana sa gabi na. Binalik nyo na lang. Sige, dali lang naman yun. Para hindi na kayo magka-problem. No problem, sir. Pwede po si ma'am sa loob na lang para maka-kape coffee siya doon or water, pwede. Ang ganda ng EcoSport ni sir, ano? Nabili niya. Spark plug, pati gasket. Ayan, so nag-maintenance lang tayo dito. Ganda pa ng EcoSport. Nabili ni sir, ayan o. Misfire. May generator A, so clear na lang natin. Tapos ito, mga 4 PMS. Ayan sir, nabili sa atin 7-8 months ago. Ganda ng EcoSport niya. Pa PMS lang. Okay, so yan ang ating mga happenings for today. Tapos next natin yung puti. Punong-puno eh. Good afternoon.